buntag mga kapuso, it's Bista time na sab. This morning mga kapuso, bigatin kaayo ang ato ang makachikahan. Siya lang naman ang nibida isip magkakambalan sina Nate and Michael sa GMA Drama Anthology series na I Can See You, Alternate. Walang lain pa kundi ang Kapuso Primetime King na si Ding Dong Dantes. Maayong buntag Sir Dong and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How have you been? Hello, how are you? Okay naman ako. I'm doing good. Sana ikaw rin. And I'd like to greet all our viewers. Mayang buntag sa inyo lahat. Daghan kaayong salamat Sir Dong for taking time for us lalo na dito sa ating mga kapuso dito sa Mindanao. And you started nga this year with I Can See You Alternate where you portrayed dalawang characters naman this time. Paano ito naka-challenge naman sa'yo lalo na sa skills mo and competence mo as an actor? Ay, grabe eh. Ito masasabi ko, isa sa pinakamahirap na ginawa ko. Hindi lang sa trabaho, kundi sa buhay talaga, no? Sa buhay. No? Kumbaga parang medyo naging mahaba yung rest period ko since this pandemic started 2 years ago. And dahil naging mahaba yung pahinga ko, naging sobrang bigat din naman ng workload. So sakto lang yung di ba? I was able to rest enough for me to maximize kung ano man yung kailangan kong i-contribute dito sa show na to. So, but yeah, mahirap siya pero masayang gawin. Parang nakikita nga namin na binuhos mo na halos lahat ng mga energy mo for this project, and especially that this project also comes with a lot of plot twists. How different is this, Sir Dong, from all the other projects that you've done in the past? Well, sa television kasi yung trabaho natin in television for the past 25 years, more or less, it revolves around a certain template, 'di ba, na tayo na nakagawian talaga ng manonood natin. Ito talaga yung gusto ng mga viewers natin, and sometimes we just really have to offer something exciting and something new. And I think yun yung difference ng I Can See You franchise because it's something na kumbaga parang sa menu, ito yung specials. Parang ito yung you want something more, ito yung pwede namin may offer. Kasi syempre, napakalawak ng range ng viewers natin, and sometimes gusto nilang mas ma-excite sa suspense, minsan gusto nilang mas may dagdag drama. So, I think yung I Can See as a concept, very edgy siya compared to our traditional dramas on television. And para sa akin, okay siya dahil minsan kahit papaano kailangan may bago tayong inaalok sa ating manonood. Ayan, Sir Dong naman, this time around, let's talk about Beauty Gonzalez. This is your first time working with her, and she has a lot of, of words of admiration para sa'yo. How was it working with Beauty and the rest naman ng cast ninyo sa Alternate? Like I have said, no, it was really a beautiful experience working with her, and not just with her, but also working with a pool of very, very talented and excellent actors like si Ricky Davao, Jacqueline, si Miss Jackie Lu Blanco, si Joyce Ching, si Brian Benedict, tapos syempre si Beauty, di ba? Napakahusay, napakagagaling ng mga actors, and siguro dahil mahirap yung mga roles namin lahat, no? Hindi lang si Nate at Michael, dahil sobrang galing nila, naisabuhay talaga nila yung mga characters, and I think yun yung isa sa malaking dahilan kung bakit naging exciting siya, kasi talagang ang huhusay talaga nila. And of course, your fans are very overwhelmed, very happy sa mga nagaganap sa iyo, hindi lang sa personal life mo, but in your career as well. How important are your fans naman sa buhay mo? Lalo ng mga fans mo dito sa Mindanao, Sir Dong. Yes, very, very important kasi lahat naman to ginagawa namin para maligayahan kayo, maligayahan sila, di ba? Magkaroon sila ng source of kahit papaano inspiration and aspiration through our stories, di ba? Kaya talagang always top of mind ang mga manonood whenever we make and create, these material. And para sa akin, sobrang nami-miss ko yung physical interaction with our kapuso there, especially dyan sa Mindanao. Kasi ang tagal na bago nung huling nakapunta kami dyan.
Kaya sobrang nami-miss ko na kayo. Sana balang araw makabisita ulit ako dyan and para makapagkwentuhan tayo, di ba? So, yeah, iba talaga pag face to face. Correct. At saka, bis na miss ka na namin. Marami kami mga pagkain pwedeng ihain para sa iyo, Sir Dong. Yun. Alam mo naman, yan ang mga paborito ko dyan. Diba? And we also wish na sana may season 2 pa ang Alternate. But ito na nga, finale week na ng Alternate. Ano yung mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso naman? And please invite them also na panoorin ang finale na week ng Alternate and all of your future projects, Sir Dong. Yun. So yun na nga, finale week na po ng Alternate. So dahil mini-series siya, talagang 4 weeks lang talaga siya tatakbo. Ako personally, sana nga meron nga talagang season 2. Pero tignan na, panoorin niyo yung ending at kayo magsabi kung pwede bang magka-season 2 o hindi. Kasi 'di ba, kakaiba talaga yung pagkasulat nito Talagang everyday meron talaga mga plot twists and turns na talagang isipin mo paano nangyari yun, hindi ba? Kaya sana abangan niyo po itong huling linggo. Marami pong revelations and siguro just simply appreciate the excellent work of yung mga kasamahan kong napakagagaling na artista. Directed by Dominic Zapata, si Direk Roman Theodosis, a very good lighting director. Talagang very notable ang kanyang trabaho dito. So I hope na appreciate nyo the past 3 weeks because I'm sure you will definitely love the plot twists and turns in the coming days. So thank you for supporting Alternate, and I hope to see you all very, very soon. Dagan kaayong salamat, Sir Dong, and stay safe always. Thank you, Attorney. Kini ang At Home with GMA Regional TV.